Hi guys, it's me again, Mary Batol. At kung bago ka sa akin channel, please subscribe and i-click mo na yung bell dyan para update ka sa akin videos. Thank you! And it goes a little something like For today's ganap guys, gagawin natin yung DIY coffee and egg face mask. So, nakita ko lang to sa YouTube at gusto kong i-try yung DIY na yan kasi na-try ko na 'di ba yung pink clay mask. Yan. Kung di niyo pa yun napapanood, tingnan niyo lang yan dyan sa YouTube channel ko yan. Just ito yung DIY. So, let's try. So, meron akong egg, ay may buhok. Wait a minute. Meron akong dalawang egg dito, tapos brush kasi kailangan natin to. At saka ito, cup coffee, yan. So, ko lang dito ay yung egg white. So, itlog, dalawang itlog. Itlog ng manok. Kaya ko kaya tong anuhin. Yung kukunin ko lang yung egg white. Oh my God. So, yan. Pak! Oh my God. Hop. Ganyan lang siya, guys. Yep. Brush para pang dito, mix dito. Nilagay ko na yung egg white, tapos dagdagan ko na lang ng coffee. Yan. So, yan guys. Yan. Tapos, i-mix muna natin para tansya-tansyahin natin. Oops. Yan. Ganyan siya. Mix mo lang siya ng totally mix. Yan. Ayos. Yan. Yan. So, yan siya. Up. Yan. Dalawang itlog. Yung iba nga whole body nila nilalagay ito. Pero sa akin mukha lang kasi. You know? So, ayan na. Wala akong makeup or wala akong nilalagay. Kaya, maglagay na tayo ng coffee mask. Yan. Gamitan ng brush. Tas yan. Yan. Tas upward. Yan. Ayan. Ang lamig. Ang lamig, guys. Ayan. Ay, tumulo. Ang bango ng kape. Sino mahilig sa kape dyan? Ayan. Pati ano ko. Ayan. Ang dulas. Oops. Yan. Dulas, guys. Yan. Siguro kulang ng nadamihan ko lang ng kape. Ayan. Yan siya, guys. Ayan. Ganyan ang coffee mask. Yan. Namukha tayong dito. Tingnan natin kung ano ang result ng face ko. Kung mag-glow ba siya. First try pa naman ito. O diba nagmukha tayo? Yan. Tapos intayin mo lang kasi diba na-try nyo na yung egg white dati. Tapos nilalagay sa face. Yan. Kadalasan gumagawa nito, guys. Full body. Kasi binabad nila ng mga 30 minutes. Pero sa akin, sa face lang.
So, ayan na, ibabad muna natin hanggang parang yung feeling na yung nag-aano ka ng white egg, tapos parang sumisikip yung face mo. Antayin natin. So, see ya! Bye! Okay. Ramdam ko na yung paninikip, guys. So, nahirapan ako. May kunting hirap na ako sa pagdilat o pagkirat ko ganun. So, yan. So, ayan guys, hindi na ako masyadong nakakakagsalita kasi naninikip na siya. Dahil diba sa egg white. So, ayan. Yun na. Nahihirapan na akong maghalata. So, ayan na, diba? Nakikita niyo parang bumabanat yan. So, ayan guys, babalikan ko kayo ulit mamaya at ako yung gagawin lang. Bye, see ya! Wah! Wakang jowa. Ako pala ang walang jowa. Char! Ayan guys, yung coffee natin. Coffee mask. DIY yun ha, DIY. So, home remedy. Yan. So, may pinabago ba? Feeling ko siya, glow. Wala pa akong nilagay na yung makeup, ganun. Ayan, nakita niyo naman yung pimples ko. So, yan yung leg ko, yung face ko. Parang pumuti na or yan. So, lang yan guys, DIY mask. So, 2 egg. Pero, prepare ako kung face lang, isang egg lang. Kasi, sayang yung itlog. Kaya nga yung sa akin, 2 na ilagay ko kasi, dalawa kasi ang yung 2 egg ang napapanood ko, nakikita ko at napapanood ko sa YouTube. So, 2 din, pero pag ako sa inyo, pag mukha nyo lang guys, isang itlog lang, ganun, kasi sayang ang itlog, mahal. So, ayun guys, thank you for watching. Ayun yung ito nag-glow. Ayun yung coffee mask natin. So, 2 egg yun, so isang egg lang guys, pag mukha lang, pero pag whole body, kasi minsan may gumagawa niyan whole body. Yan, tos ganun din ang procedure, ibabad mo siya hanggang parang magsikip yung mo skin, magbanat ba ang tawag doon, yon. So, yan yung result natin. So, hindi pa ako di pa ako nag-cleanser or kasi pinapakita ko sa inyo yan, kita ko niyo naman yung eye bags ko, yung dark spots, pero in fairness parang hindi shitting din guys. So, thank you for watching guys, and don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!